maglilinis. Okay, maglilinis ako ngayon ng aking bisikleta kasi napanaginipan ko siya. Nagtatampo na sa akin ang bisikleta. Ayun siya. Ayun siya. So, tara, linisan muna natin ating mga motor at bisikleta. Itatabi muna natin, bawal kasi lumabas. Magkakaroon siya, baka magkakalawang para na sure. Yung Armor Tech pang mat, no? Bawak, ilot. Apply ko na lang. Wow! Kintag.
tignan nyo siya, para siyang wax. Yan. After ko siya apply, siguro mga 10 minutes, yan na itsura niya. So, parang natuyo siyang ganyan. So, pupunasan ko para makita nyo ano itsura niya after. Okay, simula. Ito yung pinunasan ko na. Ito. Ting wala pa. So, ang kintab niya, water based siya, so hindi siya oil based. Ang sabi pag water based daw, hindi niya yung pintura hindi niya kayang sirain dahil water based siya. Kung ito na po, nasa na natin. Wow, kintab. Ting wala. After mo punasan, glossy talaga siya. Ayun o. Hindi ko pa napunasan. Ting napunasan ko na. Punasan ulit. Stick. Kintab. Ayos. So, tapusin ko na yung pagpupunas hanggang makita nyo kung ano yung itsura niya. Matapos. Okay.